Hello, what's up mga kalokonatics? Today this video is about video tutorial naman tayo kung paano gumawa ng easy at simpleng basic cartoon sa pamamagitan ng isang application. I'm sure you can do this simple ways kung paano gumawa ng isang cartoon gamit ang Poppy Toons Maker. So let's watch this video mga kalokonatics. Pumunta sa Google website o sa inyong browser, i-type ang APK Turbo. Sa APK Turbo website, i-type naman ang Poppy Toons. I-click ang download button. I-click ang download button. I-install ang Poppy Toons Maker application. Pindutin ang create button pagkatapos ay pumili ng iyong magiging background scene. Pagpipili ng background photo, itap lang ito para ay upsize para maging fit ito sa video frame. Pindutin ang add sign para magdagdag ng mga magiging karakter sa eksena. Pindutin ang record button para masimula na ang gagawin mong scene sa iyong cartoon. Pagkatapos ay move forward, backward, upward o downward ang napili mo images depende sa nais mong galaw.
Pindutin naman ang play button sa kanang itaas para ma-play mo yung ginawa mong scene sa iyong ginawang karton. Save mo na ang iyong ginawang project, tapos ay baguhin ang pangalan nito. So ayun lang mga kalokonatics, kung paano gumawa ng easy at basic cartoons. Please like, comment, share and subscribe to LIQWYD and click the notification bell para maging updated kayo sa mga upcoming videos na i-upload to this channel.